Sa previous episode, ang bida nating nagngangalang banasa ay bigla na lang nasaman sa ibang mundo bilang isang kandidato pagkabayani, subalit may problema dahil ang kakayahan niya ay hindi kwalipikado para maging isang bayani at sobrang nadismaya ang hari sa pangyayaring ito. Dahil sa pagkadismaya, nagutos ang hari na itapon si Banasa sa isang lugar na kung saan ang lugar na ito ay kuta ng mga demonyo para sa paraan na mamatay si Banasa kung sakaling umatake sa kanya ang mga halimaw, subalit ang di alam ng hari na ang bida nating ito ay may overpowered na kakayahan kaya naman ay nagawa niyang malampasan ang delikadong lugar at nilinis pa niya ito. At sa pagpapatuloy, si Lord Gol ay tumayo mula sa kanyang trono at naghanda na makipagkite kay Fleo at sa hilagang bahagi, nakipaglaban ang hukbo ng madilim na pinuno sa mga sundalo ng kaharian ng Clear Road. Sinubukan nilang pigilan sila mula sa pagpasok sa kaharian subalit hindi sila makatapat sa hukbo ng kadiliman, Isang sundalo ng kaharian ang nagbalita sa hari tungkol dito at ibinunyag na humihina ang kanilang mahiwagang harang at hindi na ito magtatagal. Tinanong ng hari ang tungkol sa bayani at kung ano ang kanyang ginagawa, sinabi ng sundalo na nagtatago ito sa kanyang silid at ayaw lumabas upang labanan ang madilim na hukbo at nang narinig ito ng mga santo ng kaharian at hiniling sa hari na itipon ang lahat ng mga salamangkero ng kaharian, dahil wala na silang ibang pagpipilian kundi isagawa ang isang ritual ng paglilinis. Sinabi nila na hindi sila maaaring umasa sa bayani at kung wala silang gagawin ngayon, wala silang laban kapag ang madilim na hukbo ay nakapasok sa hilagang kuta at sumang-ayon ang hari sa kanilang plano at nagtungo sa toktok ng kastilyo. Samantala inutusan ng madilim na pinuno ang kanyang mga kasamahan na itigil ang pag-atake at agad na bumalik sa kanilang kastilyo, naniniwala siya na isa sa gawa ng mga salamangkero ng kaharian ang ritual ng paglilinis at kung mananatili sila rito, mamamatay silang lahat sa sandaling iyon. Ginawa ng mga salamangkero ng kaharian ang ritual ng paglilinis at ang ritual ay napakalaki na binalot nito ang buong kaharian at agad na tinanggal ang lahat ng mga demonyo at halimaw na sinusubukan na wasakin ang kaharian, subalit nakalabas na ang madilim na hukbo sa kaharian bago pa nila magawa ang ritual. Sa kabilang dako ay dumating si Fleo sa bahay at agad siyang sinalubong ni Riz na may mainit na yakap, Sinabi niya na hinihintay niya si Fleo at nagpasalamat si Fleo sa kanya dahil dito ay umupo sila sa mesa, at tinanong ng mga babaeng adventurer kung nakahanap na ba siya ng kasosyo sa negosyo. Sinabi ni Fleo na may ilang tindahan sa kaharian at naghahanap siya ng tindahan na magbabayad ng malaki para sa armas at sa kasamaang palad. Wala siyang swerte at sinabi ng mga babaeng adventurer na iniisip nilang ibenta ang mga gulay mula sa kanilang bukid sa bayan, naniniwala na magbibigay ito sa kanila ng magandang kita. Gayunpaman ay hindi sumang-ayon si Riz sa kanilang sinabi at binanggit na hindi malaking usapin ang pag-aalaga sa mga ito, naniniwala siya na bilang asawa ng pinuno ay tungkulin niyang alagaan ang kanyang grupo at ang mga babae sa gulat, ay nagtaka kung ano ang kanyang pinagsasabi subalit sinabi ni Fleo sa kanila na magtuon na lang sa kanilang pagsasanay sa espada at mahika habang siya ang bahala sa iba. Samantala sa kahariang kastilyo, Ipinalam ng isa sa mga santo ng kaharian sa prinsesa na dahil sa ritual ng paglilinis ang lahat ng mga salamangkero at ang hari na isa ring salamangkero ng kaharian ay nawalan ng malay, at tatagal ng tatlong buwan bago maalis ang epekto ng ritual. Binanggit niya na walang pagpipilian ang prinsesa kundi ang gampanan ang tungkulin ng hari, pumayag ang prinsesa dito at idineklara na ang kanyang unang utos ay pagtanggal sa bayani sa kanyang posisyon bilang bayani ng kaharian, Sinabi niya na hindi tumulong ang bayani habang nasa panganib ang bansa at nagkulong pa sa kuta. Kaya ito ang pinakamagandang parusa para sa isang duwag na tulad niya at sumang-ayon ang mga santo sa kanyang utos. Ngunit ibinunyag na wala silang sapat na mga salamangkero na makakatulong na pigilan ang madilim na hukbo, sinabi ng prinsesa na may naisip siyang ideya at hiniling sa santo na ipatawag ang orakulo. Sa pagpasa ng utos, Itinapon ng isang kabalyero ang bayani at ang kanyang katulong palabas ng kastilyo at binigyan niya ito ng ilang gintong barya at sinabihan na huwag nang bumalik sa kastilyo at kung hindi, siya ay mapapatawan ng kamatayan. Sa gabi ay pinasalamatan ni Fleo si Riz sa pag-aalaga ng kanyang bahay at pagtulong sa mga babaeng adventurer, na ipinahayag na malaki ang kahulugan nito para sa kanya at gayon paman, sinabi ni Riz na niya ang lahat para sa kanya at kahit na ito pa ang ikapapahamak ng kanyang buhay narinig ng mga babaeng adventurer ang kanilang pag-uusap at hinikayat sila na mag-date, namang si Riz sa ideya at gusto niyang gawin ito agad kaso nagatubili si Fleo at sinubukan na iwasan ito. Gayun pa nang magsimulang maghinala ang babae sa kanilang pag-aasawa ay agad siyang pumayag at nagtungo sa bayan, nagkaroon sila ng magandang oras na magkasama at masaya si Riz na nakakasama niya ang mahal niya, pinasalamatan siya ni Fleo sa palaging pagtulong sa kanya at nais niyang bigyan siya ng kapalit dinala niya si Riz sa tindahan ng mga hiyas at bumili ng brooch na bagay sa kulay ng kanyang buhok at sinubukan niya itong isuot, at sinabi ni Fleo na maganda ito sa kanya at gayon paman, hindi niya napagtanto na ang kanyang pahayag ay magpapakilig sa kanya. Pagkatapos ay bumalik sila sa bahay at nagulat ang mga babae nang makita na binigyan ni Fleo si Riz ng brooch. Akala ng mga babae na hindi talaga kasal si na Fleo at Riz at nagpapanggap lamang sila, ngunit ang regalo ay nagpabatid sa kanila na mali sila. Samantala pumasok ang bayani sa isang ipinagbabawal na silid sa kastilyo upang makahanap siya ng bagay o mahiwagang bagay na makakatulong sa kanya na talunin ang madilim na pinuno, binuksan niya ang isang kahon at sinubukan na makahanap ng bagay, ngunit isang malakas na boses ang nagsasabing palayain niya ito para matutupad niya ang kanyang mga hiling. Inakala ng bayani na ito ay biro lamang subalit muling ng abala ang boses at sa pagkakataong ito ay itinuro nito sa kanya ang isang lihim na silid at doon, nakita niya ang isang espada at sinabi ng boses na bunutin niya ito at binanggit niya na kung gagawin niya ito, bibigyan niya siya ng kapangyarihan. Ang bayani na naiinggit kay Fleo at sa kanyang mga kapangyarihan, ay mabilis na ginawa ito at binunot ang espada at biglang lumabas ang isang magandang jean mula sa espada at ipinakilala na ang pangalan niya ay Hiya at mayroon siyang kapangyarihan na utusan ang sinaunang liwanag at kadiliman. Sinabi nito na susundin niya ang tatlong kahilingan niya at maaari itong maging anuman at tumayo ang bayani na may nakakadiring ngiti, binanggit ang kanyang unang kahilingan, samantala ay sinalubong ng prinsesa ang oracle at pinasalamatan siya sa pagdating sa kahariang kastilyo. Sinabi niya sa kanya ang tungkol sa madilim na hukbo at nagtanong kung ano ang magagawa nila upang iligtas ang kanilang kaharian mula sa pagkawasak, Bago pa man makapagsalita ang oracle ay biglang lumitaw ang isang itim na kwelyo sa leeg ng lahat ng naroon na kasama na ang prinsesa at ang oracle, kasama na ang mga santo. Nagulat ang prinsesa sa bigla ang pangyayari at inutusan ang kanyang mga gwardya na sarhan ang ipinagbabawal na silid at hanapin ang mga may sala na nagbukas nito, pagkatapos ay ibinunyag ng oracle na ito ay ang kwelyo ng sakripisyo, na ng isang tiyak na gin para pugutan ng ulo ang mga iniaalay na biktima kapalit ng pagtupad ng mga kahilingan. Sinabi ng prinsesa sa kanila na matagal na panahon na ang nakalipas, hiniling ng hari ng kaharian ng Clearod ang kamatayan ng Dark One at bilang kapalit sa kahilingan na iyon ay kailangan niyang magbayad ng kalahati ng mga buhay sa kontinenteng ito bilang presyo. Pagkatapos nito ay tinatakan ang jin, at kinailangan ang lahat ng mahika ng kaharian para ito'y maisara at naniniwala siya na may nagpalaya sa jin at may hiniling dito. Humingi siya ng tulong sa oracle at sinabi nito na ang tanging taong makakatulong sa kanila ay ang tunay na bayani, na tinawag na sa mundong ito. Sinabi niya na ang tunay na bayani ay nasa kanluran ng kaharian at naniniwala ang mga santo na ito ay si Sir Fleo, na tinanggihan ang kanilang alok na magtrabaho sa ilalim ng kanyang pamamahala at inutusan ng mga santo ang mga sundalo na hanapin si Sir Fleo sa bawat bayan at nayon, ngunit pinigilan sila ng prinsesa at sinabi na huwag sayangin ang kanilang mga sundalo dahil siya mismo ang hahanap kay Sir Fleo. Samantala ibinente ni Fleo ang isa sa mga kalasag na ginawa niya mula sa balat ng dragon at namangha ang may-ari ng tindahan sa kalidad ng kalasag at agad itong binili, sinabi niya na kung may iba pa siyang mga item, malugod niya rin itong bibilhin. Gayunpaman sinabi ni Fleo na mayroon siyang mga balat ng mahiwagang mga hayop at naghahanap siya ng mapagkakatiwalaang tao na bibili nito at dilang ito, sinabi rin niya na naghahanap siya ng regular na mga kasosyo na makakapamahagi ng mga kalakal na kanyang nakukuha. Bumili ang may-ari ng tindahan ng lahat ng kanyang mga item at ibinunyag na kilala niya ang isang tao at ipapakilala niya ito kay Fleo sa lalong madaling panahon, hindi makapaniwala si Bella sa kahangahangang kakayahan ni Fleo at sinabi ni Riz sa kanya na siya ay isang mga ngalakal sa kanyang mundo. Sinubukan ni Bella na akitin si Fleo kaso binigyan siya ni Riz ng kanyang mabangis na tingin at wala siyang nagawa kundi umurong, sinabi ni Riz sa kanya na kung naghahanap siya ng malakas na tao ang Dark One ang pinakamahusay para sa kanya dahil gusto na siya nito. Nagulat si Bella sa revelasyon, ngunit dumating si Fleo at pinasalamatan siya sa pagpapakilala sa kanya sa isang tapat na mga ngalakal, pinasalamatan din siya ni Bella sa pagpapatira sa kanya sa kanyang bahay at sinabi ni Fleo na walang anuman at umuwi sila. Sa daan ay lumitaw ang Jin sa likuran nila at bago pa man siya makagawa ng anuman ay inatake siya nito ng may nakakasilaw na bilis, mabilis na inaktibo ni Fleo ang isang depensibong spell kaso itinulak siya ni Riz palayo at siya ang tinamaan at ibinunyag na ang unang kahilingan ng bayani ay patayin si Fleo dahil sa pagpapahiya sa kanya. Sinubukan muli ng Jin na umatake kaso walang epekto sa kanya ang kanyang mga spells dahil sa wakas ay na-activate ni Fleo ang kanyang depensibong spell sa paligid niya at ng mga babae. Naniniwala ang Jin na malakas si Fleo at ang mga mahinang spells na ito ay walang epekto sa kanya kaya't nagcast siya ng isang primordial light spell at pinapaputok ito patungo sa kanya, gayon paman ay wala ring epekto sa kanya ang spell at agad itong nakuha ng system at pagkatapos ay nagcast si Fleo ng healing spell kay Riz para gamutin ang kanyang mga sugat. Ngunit walang epekto ito dahil sinabi ng system na hindi na magagamot ang kanyang mga sugat, biglang tumayo si Fleo na may galit na tingin at idineklara na papatayin niya ang Jin gamit ang kanyang sariling mga kamay. Kaso dito muna matatapos ang ating recap. Salamat sa inyong panonood hanggang sa muli.